Ang daming nangyari itong February. Tingnan natin kung ano naging performance natin playing NFT games, pati yung mga projection na naman natin on the next month. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to our YouTube channel for your NFT Play-Toy reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Ito guys, so tingnan natin on our monthly na top 5 kung ano muna nangyari doon sa prediction natin last month, no? Na kikitain natin this February. So, we projected na magkaka-profit tayo 63,000, no? Ano ba talaga nangyari? Eto siya. Okay, ang na-withdraw ko lang 7,000 sa Adamant Coin. Then, the rest, hindi ko withdraw. So, isa-isahin natin. Okay? Kung bakit kakain tayo ng puro pansit canton ngayong March. Yan, si BCM Hunt, alam niyo naman, no, na share ko naman na 600 pesos na kikitain natin. Pero yung naging value ng aking mininang mga token is around 700 pesos. So, hindi ko muna siya wini-withdraw pag gayang kakaunti. No? Pero at least, yung prediction natin dito ay okay. Ayan, para mas makita nyo yung expected profit, pati yung magkano ba yung ating mininang token, di ba? So, si Crystal Kingdom, no, medyo nagkaroon ng problema dito, na-hack daw sila. And nakita ko naman na may ginagawa naman din yung devs doon. Kaya nilalaro ko pa rin to. Pero unfortunately, yung aking na-mine is worth 150 pesos na lang, no? Sayang. Then si Omni Legends, yan, medyo close siya. Dapat is mga around 6,000 pesos talaga yan. So bakit naging 4,850? So maliban sa napredict naman natin na babagsak yung value ng token bumili pa ako ng isang pack, yung Ninja Pack, which is good na bumili ako dahil may PVP na sila. So kaya yung laman ng aking Okash right now is 4,850. Then si Adamant naman, yan, nabanggit ko nga nung nagkaroon sila, no, ng nerf sa kanilang rewards, is nagkaroon syempre ng mga selling pressure. So nag-withdraw tayo 7,000. Then yung natitira natin na namina is around 1,800 pesos lang in value. Pero naglalaro pa rin tayo nito. Ibig sabihin, meron pa tayong 20 million na ADMC dito. So around mga 4,000 plus, di ba? So meron pa tayong asset dito around mga 6,000 pesos. So patuloy ko ito lalaro kasi enjoy din at saka pampalipas oras na din. Then si Elef, no, bakit hindi ako nag-withdraw? So, alam naman natin, no, hinold nila yung withdrawal kasi may i-implement sila, which is the scholarship system na aking hinihintay ang tagal-tagal na, di ba? Then, dapat mas madami pa yan. Ang ginawa ko doon sa ibang mga minina kong LF ay kilaloan ko ng kilaloan. Para pagdating sa scholarship is marami tayong matulungan. Tapos, yan na po yung aking na-mine na LF minus na yung mga kilaloan ko na miners. So, total of 34,000 in value, no, yung worth ng LF natin ngayon. Actually, yung kalahati dyan, pwede ko nang i-withdraw Pero syempre, titanan ko pa yung price action kung ano yung magiging kaganapan pag malapit na yung withdrawal na system nila. Pero kasi ang dami nilang pakulo. Like, meron silang buy one, take one ng kanilang seed, yung normal seed. Tapos, pag bumili ka pa ngayon ng miners at around 1,500 LF yata yung pinakamura is meron kang 1,000 free spin. So, ang dami lang pakulo, kaya nagkakaroon ng pakunting-kunting pump yung price ng token nila. Sana ay magtuloy-tuloy dahil alam mo naman no, medyo pangit yung nangyayari. So, ito guys, yung mga katibayan, no, yan, 48,000 energy na pag kinonvert mo yan, katulad sa ipinakita ko kanina. Si Omni Legends naman is, yan, meron tayong 17,000 right now. Then, yun, meron tayong 653 na Okash sa ating wallet. Maganda dito, ang dami lang talaga, no, may pa MMR pa sila. Then, si Adamant, yung rewards natin, yan po. Tapos, si LF natin, yan po, nakikita dito, 34 million waiting for withdrawal. Pag kinonvert niya, 34,000 LF po yan. Tapos makikita yung meron akong 18,000 ngayon sa wallet ko. So ngayon, alam ko, wala kayong pakialam dito. Ang gusto yung malaman ngayon, yung prediction natin to March. Okay, so bibilisan lang natin. Ito po sila. So lumiit, no, to 15,900. Yung mga past months, ang lalaki, no, 100,000, 50,000. Pero ngayon lumiit. Siguro dahil nagkaroon din, no, ng low trend sa NFT games. Hindi lang dahil sa war or sa crypto crash, dahil na din maraming nangyaring mga rug, mga dead economy na game. So siguro mga konting tao na lang ang naglalaro nito. Pero tayo tuloy-tuloy pa rin, no? Kasi hindi lang naman ito yung sole source of income natin. Kaya like ko siya sabi, risk an amount that you can afford to lose lang. At huwag kayong magkakaroon ng mindset na ito na ang magpapayaman sa akin, no? Solely, hindi. Kailangan nyo pa rin ng diversification. Ako, nagte-trade pa rin ako. Ito, gumagawa ng mga content. At
yung unang purpose ko naman dito, di ba, is to enjoy some games. Unlike nung naglalaro ng mga PlayStation or PC na gumagastos ako doon, then wala akong kinikita. Pero kahit na naisipan ko na bumili ng Elden Ring, no, pati yung PS Plus, no. Pero nandito pa rin ako sa space ito para laruin, no, at syempre kumita as well. Kaya let's check kung sino ba tong top 5 natin. Si Metaplane. Okay, sa mga di pa nakakaalam dyan, ito po yung dating Seaplane. Kung gusto nyo gumawa ng full review, no, nitong Metaplane ito, comment down below. Kasi madami na rin naging pagbabago. Okay, umalis na sila dyan sa partnership with Sojak. Siguro dahil yung nakita nila na bumabagsak ngayon. Actually, bagsak ngayon si Sojak, sayang eh. Kaya nagkaroon sila ng partnership with a Vietnamese company na legit. At pinangalanan na nilang Metaplane ito. So, nagkaroon ako, no, ng investment dito. Hindi ko naman itinatago kahit sa Discord group, very open ako na nagkaroon ng partnership round, no, sa Seaplane, which is tulog nga yung pera ko dito. Pero yun nga, blessing in disguise kasi nagkaroon sila ng pagbabago sa kanilang sistema na nung kinumpute ko is much stable economy na to kaysa kay Sojak. So tingnan natin. So ito siya, no, ang kanilang rewards pool ay 550 million. Then sa liquidity pool nila ay 21 million. Tapos ito po makikita natin dito kasi grabe yung vesting period nila. 10% lang sa mga private investors like me. Tapos kung kayo ay kukuha ng token ito sa public sale, 20% lang yung TGE. Tapos yung marketing, 1% lang, airdrop 10%. So total of 30 million lang ang lalabas upon TGE. Then, isipin natin kung lahat yun ay bibili ng eroplano. E di nagtudumon yung token, di ba? Ang makukuha lang ng eroplano is around 48,000. At lahat yon, nung tinignan ko sa kanilang testnet, parang mga 20 MPL, no, per eroplano. So, magkakaroon ng 960,000 MPL per day yung token nila. Kung yan ang lagi kikitain per day, on average, 570 days bago maubos yung rewards pool. So, much stable economy, then mukhang cheapskate alert to, kaya 900 pesos lang din yung expected profit. So, magdedepende na yan kung aangat ba yung presyo ng token para kakumita ng mas madami. Then next natin si Ninja Estate, na-cover ko to recently. So, 7 days ko na siyang nilalaro right now. Natuwa lang ako dahil medyo madami na rin ako na mine. So, pakita ko lang sa inyo. So, yan siya, no? Meron tayo 7,980 plus 13,450 sa ating mga bahay. Tapos naglilinis pa ako ng iba't ibang mga bahay din. Kaya medyo madami din na mamay natin. Medyo passive income pa. Kaya ina-expect natin na magkakaroon tayong profit ng 1,000 per month. So inassume ko na ito at the current price of token, babagsak pa siya ng 50%. Ganun tayo mag-project. Hindi yung laging maximum na parang sasabihin sa inyo, oh, 1 milyong kikitain natin dito. Hindi tayo ganun. Okay? As much as possible yung sa realistic side tayo. So next natin ay si Meta Gear. So na-cover ko rin to. Medyo hindi ko pa alam kung magkano talaga yung gear, kung mayroon ba tayo makukuha dito. Ang gusto ko lang dito, very addictive gameplay. Naglalaro ng alpha testing right now at yung mga blueprints na yan is medyo may kamahalan din eh. So isipin nyo, kung makakuha tayo ng 10 blueprint, no? Mga around 50 gear din yon. Then assuming na lang na panaglaro na is bumagsak yung token yan due to supply and demand. So 25 gear, then bumagsak pa yung token, no, dahil nagkabentahan. So ina-expect ko magkaka-profit ako ng 2,500 pesos dito. Meron akong existing na gear token para makapaglaro ng alpha test, which is pambibili ko rin ng NFT. So nabili ko siya at around 15,000 pesos. So let's see kung aangat ba to or hindi. Pero nag-e-enjoy ako dito, nakaka-addict nga. Kaya nasa top 3 ko siya. So ang number 2 natin, Omni Legends na naman. May PVP sila. Nakaka-addict po ang PVP nila. Nabanggit ko nga kanina may MMR na rin sila. At nandun na halos lahat ng profit. Dahil 50% binawas sila doon sa PVE nila. Alam nyo naman ako, sinabi ko naman, no? At nabanggit ko rin sa Discord community na ang next level ng NFT game talaga is nakafocus yan to the PVP, skill-based gaming, tapos algorithm na hindi lahat mananalo. Which is, meron itong Omni Legends. Kaya, nandito pa rin ako, naglalaro nito. Kumukubra pa konti-konti at nagpapalevel ng mga NFTs ko as well. Kasi pwede nyo rin ito ibenta sa marketplace. Then, last but not the least, syempre, sino pa ba? Si LF. Alam nyo naman, no? Talagang nag-invest tayo dito. Then, para sa scholarship. At, no, napansin nyo, parang konti ng mining ko yan, 20,000 LF. Dahil yung
iba, yung 50,000 LF na makukuha ko, ilalagay ko sa LAN para mas madami pa akong miners na makamina at mas maraming profit. Tapos dagdagan mo pa yung scholarship doon sa bago nilang laro, which is VirdTube. So technically, nagpaparami ng asset dito. Number 1, if ever na lumaki ito, mas madaming profit. Number 2, pag bumagsak ito is makompensate niya yung pagbagsak ng token ito. So, yun ang aking project dito kay LF, 7,000 lang. Pero, di ko pa kasi kino-consider dito yung kikita sa scholarship pati sa VirdTube. At ina-assume ko na naman na babagsak lahat ng token na nakikita dito at around 50%. So, realistically, ito yung maaari natin kitain this March. So, yun lang guys. So, hindi ito na para bumili kayo whatsoever. Pinapakita ko lang yung meron ako, no? At para sa akin, this is my top 5 na nilalaro na NFT game na maaari kumita at maaari din mag-enjoy. At kung napansin nyo, on the past days, mga free-to-play, mga AAA game ang kino-cover natin because we are in a bear market, sa totoo lang. So, I highly suggest na maghanap kayo ng pang long term pati mid term kasi yung mga pang short term is magiging shorter or shortest dahil nakikita nila na talagang nagde-dead economy or na-hack tapos yung iba pa nag-rug pull. So, hindi na natin kontrolado yon. Ang kontrolado lang natin is to research, which is I'm doing right now and I'm sharing with you. It is not a recommendation to buy. Mas maganda pa rin yung mga larong gusto nyo talagang laro yan. Like ako, mga TCG, mga algorithm na laro at some passive income on my portfolio. Diversified it also para hindi masakit. And most important is to risk an amount that you can afford to lose lang para hindi masakit if ever matalo kayo doon sa game na yon at mag-enjoy. Kasi once na mag-enjoy ka na, panalo ka na. So, kayo guys, anong experience nyo this February? At ano naman yung mga top 5 na NFT games nyo going to March? Comment down below. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong content, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!